Alhamdulillahi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami, mga Muslim, mga datu nagong mga bai. Gangay man tuwa kagagawi nagi paganaya kagagawi sagiyang kaiya bulan a Ramadan. Miyakalala mi panalamatan si iku Allah ka miniraot su mga edad tano, mga umur tano sagiyang kai bulan a Ramadan. Isay niya miyakalala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Yesu miyatid na di tano di pamanganin si iku Allah. Di tano di pakanda kalanagiyang kutwa kapanganiyatan ron ku Allah, ya Allahumma balligh na Ramadan, ya Allah. Sampai kami kasagi ang kaya bulan a Ramadan na iman to na miyawma tirima wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto panganing ka amin ni raot ka sagi ang kaya bulan a Ramadan. So ay mapi ang mga pagarya na di tano di kukurmat na mga ginawa tano sagi ang kaya mala alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya nga iman to kaya pag live tano sagyang kaiman to paganaya kagagawi ko bulan a Ramadan na bagay tanong sa mga mga teknik mga galbak wanto na isuan tanong sagyang kaya Ramadan ang tanong mapakandekal agyang ko to mga galbak tanong mga pipiya ang tanong kang gunai agyang kai suld o saulan agyang kai kaya pakataling umarkatan agyang kai bulan a Ramadan. So di tanwaya di mabagaya sa mapi pamikiran. Ugup tano ko mga ginawa tano na gusto mga bangsa tano di mangedeg wanto na ay mapi asu niyan sa agyang kai bulan a Ramadan. Aniyan masyap agyang kuto mga galbakian ang mga pipiya. Na kapakay mga bagasami pambagay kanu sa mga musawir wanto na imapia galbak kasasagadan adinyo ding galabakan sagyang kaiya kapko maubulan a Ramadan wanto na iokit adinyo di kang beeda sagyang kota orasyo ko dinyo di kang galabaka kung mga galabak amya makalala ibalas sagyang kaiya bulan a Ramadan. Yang kaya bulan a Ramadan na munad nagyang koto katawitan ron. Miya kapirad na iya kapsagadiyan si arakatano na pagadin sa mga ulama sa istiqbalu Ramadan. Na papagusay niran wanto na mapapadalam mga laabalas sa giyang kaya bulan a Ramadan. Na giyang koto ki alwayran nun kung mga balas yan na miya nagtano ay maanay ni na si sanda nagyang kutwa balas naya pa kaysa matatago sa manaya kung mga ginawa tano reparado tano mga day sagyang kutwa ka panggalabaka tano sagyang kutwa mga galabaka mga pipiya anda tama nakapanggalabaka tano ron o di na anto na okay ta kang galabak atano sagyang kuto mga galabak miya makalala ibalas mapapadalam sagyang kaya bulan a Ramadan. Yang kaya Ramadan na miya kadagadakalid na gyang kuto mga hadith kay aloya sagyang kuto kalbihan yan. Ito din ako madakal. Magaytano sa satimana hadith. Inaluyo wallahu subhanahu wa inaluyo nabi tanwa Muhammad agyang kaiya kalbihan nagukapi agyang kaya bulan a Ramadan. Tigo nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Si ko kapunutulaw no ubada, tigunabiya atakum Ramadan syahru barakatin yaghshakumullahu fi fayunazzilu ar-rahmata wa yahuttul khataya wa yastajibu fihi ad-du'a. Yanzurullahu ila tanafusikum fihi wa yubahi bikum malaikatah fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna syaqiyya man hurima fihi rahmatallah. Pansagyan ko tuamanan yan, tigunabitan wa Muhammad miyaka talingumar kanu subulan a Ramadan. Sa nagid nagyang ka iyak pa ka, talinguman niya siya katano iman tuwa kagagawi. So atigyan suulan-ulan a Ramadan na babarakatan. Sa padako kabarakatian na fayanzilur rahma na turo nagyang kutu alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ipaganay at tinudan tanwari mga pagariyami, mga datu na guskano sana mga bai. Agyang ka iyak pakasuldu bulan a Ramadan na minibumbur, nagtumiro nagyang kuto alimu wallahu subhanahu wa ta'ala si kumangori pa niya. Napanabnar ka, pangilay nga sa ukit, mapadaka sa agyang kuto at tao palimuun wallahu subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagal kilitan wa mga tawa mananaguntaman sa agyang kaya bulan a Ramadan na nauto paduto ko mga tao linimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano pa man kilitan wa mga tao lagi dino da alabutian sa agyang kaya paka umagyang kaya bulan a Ramadan. Eno to na dad na banyan inalin si ko betadian. Dadin pagalin sa betad. Upama ko mababayang bekas na miya ka umagyang kaya bulan a Ramadan na miya ka sugubod no to sa agyang ko to dinyan ikang bekas. Nagu kapamagistorya. Upama ko sa kaniyan na mababayang mentay sa agyang kaya mga film o di nato na mga salida na miya kasugubod no to agyutod ni pagusar niyan di niyan ni mentay sa agyang ko to bimberang mga salida. Naman to. Sa din sa galaba ko tao nabon napapakasugo to sa agyang ko to adin yan ikang galaba ka sa agyang ko to mga galabak kailangon nagyang ko to oras sa agyang ko to kaya pakasulda agyang kaya bulan a Ramadan. Nagito ni itataros yan. Mga galaba kada aban niya naguna. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaman na suguan niyan na giyang ko to mga galaba kada aban niya nakipantag. Kilang nagyang ko to oras kaw na itargo to. Papakalipatan to. Ayaman na ini mga bangsami na adin talaga ang mga tao di sira nakapad sa giyang kaya limu wallah limu wallah at tatago niya sa giyang kaya bulan na Ramadan na magaling tanong sa betad kailangan nagyang uto kapagalin sa betad upama kuad na mga galabak ka kapag ilang sa oras anta ka galabak ka pa na paman na kedusa kaon alinang kauto pagaling ka pagariya matatago ka sa giyang kaya ulan-ulan ababarakat na malaon sulimu Allah subhanahu wa ta'ala ay aplubain ka sa ukit nagyang ko to mala amakwang ka abalas sa giyang kaya bulan a Ramadan tanto ka ko mala iukur kami minisampay ka sa giyang kaya bulan a Ramadan so atigong mga ulama naman tanong din ni Wayaw tigong mga ulama amya kadagdakal o di nagyang kanan mga pagaritano, mga lokstano na masisingan iniran, dingan niran na basiram bumakapeto sang kaya dunia kaansiran na makapamuasa sa isa bugawi akapamuasa niran sa giyang kaya bulan a Ramadan na sa katano, nauditanong pagalin napakilang tanwag yung kutuwa, dingan nagyang kutuwa, may ngaw na.
Arakatano sagyang kana ng mga kubur. Kapkusar tano sagyang ko to ada aban niya nakipantang. Padarati ko nabi tanwa Muhammad gyang utami aliw tanwa hadith na wayahutul khataya gyang kaya kaya sulda bulan Ramadan na su Ramadan na inipmanaw ng mga ulama na penasanian tutungunian agyang ko to ang mga kadustaan o mga tao. Ayaman na nawad na miyang galabag ka adusa. Galabag ka marata adi ka baya wallah na pinggalabag ka. Miyari bata ginawang ka, miyang galabag ka, miya sugu ka to na miya ko masu Ramadan na pelumpiyo niya no to. Perilaan ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Syahrut taubah. Ulan-ulan na ya kapamang ni sarila si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Na kailangan si irakatano, agyang ko to di tano di kapamang ni sarila si iku Allah, mamimikiran tanwari. Yang ayam po sa mga ulan-ulan, to na miyang gagalab katano. Na pag-i'tirafan tano to. Ayaman na i'tiraf na kumpabilian tano. Agyang ko to agalab kamarata. Ipkararang ito besutu Allah. Agyang ko to sa kapamaganta na ipkararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang ko to sa kasuruyan na ipkararang ito Allah. Agyang ko to kapakatipo, kapakasiig. Agyang ko to kapakasudi. Yang ko tuwa ka pupakaito. Yang ko tuwa langwan taman. Galabak katero amarata. Ading ka di mamusa sagi yang ko tuwa pedeka. Na pag-i'tirafin ka ito. Kumpabulian ka sa ginawang ka amarata ito. Na pamangan niyang karelasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya Ramadan. Natutungan niya nagyang ko tuwa galabak amarata. Asaragyan ko tuwa tao na sukya pamuasan niyan saya. Na imanan wahtisaban paratiyan yan si iku Allah nagu-arap yan sa giyang kutua balas nagapana sa giyang kutua dusang ka padaro ko nagyang kutua wayastajibu du'a giyang kaya Ramadan na tatarima na giyang kutua pangani tatarimaan su pangani pagariya giyang ka iman tuwa kaya pakasulda giyang kaya paganaya kagagawin na pamangani ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Pangandagalang ka agyan ko tuwa panganing ka. Pamanganiyan ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala at tawfik ang kaniyan. Kaso Allah nas kaniyan ni pambagay sa tawfik. Api ikapi ang kaamanusia. Na may ka di kaya tawfikan wallas iku galabak amapiya na di nga mapanggalabak agyan ko tuwa galabak amapiya. Ayaman na so tawfik na si mapamanganis iku Allah naguraw kang kaon na bagang kaniyan sa tawfik. Turuan. Nagu bebayas iku kang galabakas agyang ko tuwa mapia. Pakandagalang agyang ko tuwa duang ka. Guraw ka nga si iku Allah. Agyang ko tuwa kabaya ka. Ibigayar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Langwan taman. Di nga pagilang agyang ka iyak kagagawi. Nagu pakandagalang agyang ko tuwa panganin ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mala. Napanganiyan ka si iku Allah. Tarimaan niyan, wanto na mapagamalaka kapasad ka amal sa giyang kaya bulan Ramadan. So, miya kada-kada la dua. Uman isar ka tanong na ad nakabayayan na panganin niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Panganiyan ka si iku Allah, agya ko to, makakailangan o ginawang ka. Makakailangan o karumang ka. Makakailangan o wata ka. Makakailangan o mga lokos ka. Makakailangan o mga pagaring ka. So madakal mga kailangan katawan tanwa kailangan na paman na kailangan tanuto kapangan tanurus iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Tigo nabitan wa Muhammad yanzuru Allahu ila tanafusikum. So Allah na pagilay niyan kutawag yang kutua diran di kapamagura-durad sa giyang kutua mapia. Paman naging nga bulan na Ramadan na babantayan wallah. Pagilay na wallah. Antay mga tao di mamagura-durad. Di sakuywa. Paman naging ko tuwa di sila ni malalawan na sagal baka mapya. Yuti pagilay na wallah. Mata na si fulan na miyatiya sa Quran. Inaw si fulan na mitirawi. Inaw si fulan na miyanasbih. Nao si fulan na kataya, miya mga nisi iku Allah, gikot wagal baka mapya.
Inaw si fulan na misisadka. Inaw si fulan na miyamang ni sarila. Giman to'y pagunaan tano da naging kaya kapamang ni sarila. Kau di tano maapa, makaparirilain na apian to na galabak. Kapasad tano sa giyang kaya bulan a Ramadan na alang-alang ito, maalang-alang ito. Di teriman wallah, di kinay kagiyang ko ito galabak mapia. So ay pagunaan tano na giyang kaya galabak, giyang kaya kap mamaapa. At napagaring ka kaalatang kano. Ad na muskila. Ad na lata. Ad na ratm. Matatagur kano. Palubayin ka, sagiyang kaya kagagawi. Maayos kano. On the spot. On the spot na kailangan na maayos kano. Kano gunian? Mitirawi ka. Lagyan ko ito agyan tirawin kay manto na maalangan lang ito. Di kinay ka. Agyan ko ito atarawin ka. Miyatiya ka sa Quran na maalangan lang. Languan tama na panggalabo ka nakapusa ka mapita na alang-alang. Eno to kagi ad na pagaring ka, mitula ka kano. Ad na ratum, ad na milatra kanwa, dua kataw. Mga pagaring ka, mga tunganayin ka, na kailangan na maayos ka no iman tuwa kagagawi. Palubayin ka sa ukit, ay, pangalimbo ba ang kaki, pagariya. Wari, paano na, ay, pagkaalangan na ka, sagiyang ka iya, mausima, sahra Ramadan, mas Ramadan na panakapan suamal, naging ko ito apagaring ka, di ngaw ni pangalimbo ba na ginawa nga, pangalimbo ba ang kaunaki? Miya kalalain niya, musawir, tuma, sira kanwa mga bangsami, pamangan ikaw sarila. Palubay nga sa ukiti, mapasada ka no, maayos ka no. Siringan ka, ginawain ka, antunasan, amarani kung ginawang ka na kailangan na maayusod na kape ka panggilabag ka sa mga galabag ang mga pipiya na dito terimaan kapaman na alangan lang kung di ka nung makaprilay ti gunabitan wa Muhammad andira hatta yastaliha agyan kung ito ang mga tao katataguan saratum muskila na warning inyo sila na ti gunabitan wa Muhammad tama sa dira na maayos agyan kung ito ginawairan di sila maka tunay ini di sila maayos adua kataw na kailangan din nagyang utuwa kaayos sa tanos ko mga tao may adno nagyang utuwa digap sinabutaan oy tigo nabitan wa Muhammad ay pagilay no Allah nagyang utuwa galbaki wa mapia mga pagariya lagun tanod miya kasagad sa gyang nga pag-eskwela ida na pangalabakan na kana wad na may ilayra ka, may istarang ka, o di na ito nasan na titung ka din ako, tunay ini titung ka din, ko iimpida na giyang ko tuwagal labag ka. Anta ka, wad na ini sugur ka, ulokas ka, apigilayin ka niya, na tanto ka din ako, iimpidan. O pamakutigyan na pamipi ka, na miyamipi ka, na ilayin ka niyan, na sabon na ka din na piya-piya, tamakan na ka din na piya-piya, nun madagyan ko tuwa sabon, wad na da ka to, na bra-bras na kaundin, langon taman, o inisuguyar ka, pungunab ka sa lapad na tantukan ko impide, languan taman, sumugur ka o nagalaba ka, may iilayin ka, agyan ko ito panggalabakon, na tantukan nuto ko sisiyapan na impidan. Ay dapat yung wallah. Sagyan nga Ramadan. Pagilay niyan, muntayan niyan. So lang-ulanguan o mga tawa, pruma sa isaya na panggalabag sa mapya. Ay tama na kapanggalabag ka tano. Ino mga day, Giyan ka iya mga ginawa tanong, nariparado, mapanggalabag ka tanong, giyan ka iya mga galabag ka, mga laibalas, betya ka mga day sa Quran, tahajud ka mga day, o anto na asa na galabag ka mapia, sugu ka mga day sa mapia, nagusupar ka sa marata, aya, tumiti kay rakatanong, sa manena, suwallah. Pagilay niyan, anta ay mga tao panggilabak sa mga pipiya sa giyang kaya bulan Ramadan. Isaw na ng mga bangsami. Na. Lirupan na wayubahi bikum malaikatahu na di kanu di pangangari guwallah. Sikong mga malaikat yan. Katan sa mga uri penakan. Dituro no Allah sikong mga malaikat. Ilay niyo giyang kaya mga uri penakan. Bubayarang ko bulan Ramadan.
Panagunta maniran kung mga galaba ka mga pipi ang matatagos sa giyang kaya bulan a Ramadan. Fa'arullaha min anfusikum khaira. Natigo nabitan wa Muhammad ay pakilay niyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay skano ang mga tao, mga dato, mga bai. Pakilay niyo si Allah subhanahu wa ta'ala agyang kunto mapiya akapasado mga ginawa niyo. Anto na mapanggalabag kay man to. Kabatiya sa Quran, pakilay na ka Allah subhanahu wa ta'ala. Akmatiya ka sa Quran. Penasbih ka, pakilay na ka Allah subhanahu wa ta'ala. Aptasbih ka sa iyang kaya mga oras. Sesadeka ka, pakilay na ka si Allah. Agyang kunto, kapasadeka ka, sesadeka ka, pangalimu. Tunasa nagalabag, kambilang atawi si kung bulalok, kambilang atawi kung mga siringan, kambilang atawi si kung mga bulayo ka, kasirbisyo si kung pamilya, sa kanwa mga bay, sa kanwa mga bay. Naayat tinudan niyo. Ubad na pakanag siya kung mga bay, nadaman na riya lawan niyo. Sumako sa galabag ka mapiya. Mataan din na daan lawan niyo sumako sa mapiya. Ayakapiya niyo mga bay. Naasarat titu-titu asisigano kuwagama. Malarkano suparateya. Na sumanga karumaniyo na sadin sa mapanggalabakiran amapya. Na may susumpat ka ron. Giya buto kakakad niyo sa walay mibilang atawan niyo sa mga karuman niyo, mga pamilya niyo. Lumalakaw sumama na upama kumiyakin jihad na adna balas ka ay magira ka Allah subhanahu wa ta'ala. Upama ko minggalabag sa mga pipiya na langon din na adna kisusumpat kaun abay. Dad na paman na di ka nung kilawanan sa giyang koto galabag amapiya kap kakuan niyo ron. Da ka nung pananggalabag na sa mga karuman niyo na makambubagi ang kanu sa giyang koto balas amapiya. Asar man buang bibilang atawan niyo sirang. Asar man bibilang atawan niyo sa mga karuman niyo. Ay ang maana na di ka nung di magugupa sa giyang kaya agamatan wa Islam. Naman sa din sab kagadamiyo akamarganan ko kababaluin niyo paman na darudupa mu'min na makapaparatiya si Allah. So makita ulo niyo na balas ay mugira kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Gago to akap kira sa rasay niyo mamipin na balas ay mugira kanu Allah subhanahu. Lango na ringa sa apki sugat kanu sa suldawalay na balas aya bala iyan na balas ay mugira ka Allah subhanahu wa ta'ala. So may kita likuduga languan taman. Kagada makana adna balas ay mugira ka Allah subhanahu wa ta'ala. Benar ko di ka nupliw sa walay kasi si kanun sa sulda walay na paman na madakalam balas ay mugira ka Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa tigong mga ulama, agyan ko ito pinakapakaw marakano mga bisita niyo kuman sa ulan na pumulasan ka nurupan. Kung kababaliin niyo paman na matitu ang mga bai. Uway. Na napupunalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gyan kaya Ramadan na sirbisyo ka sa taroto. Pamamanindi nga sa mga pipiya ani kakanaw no karoman yun nagyataguan sa beger ani kakanan niya nun nagyataguan sa beger nagu paman na gingo to ang mga pipiya serbisyo ay serbisyo ni si mga karoman yun pangilay niyo si ko Allah tigo na biyagyan ko to ang mapanggalabag kayo ang mapiya na magurad-urad tanong mga pagariya naman nagyang katuro na bitano Muhammad. Apaman na pagilay no Allah subhanahu wa ta'ala agyang ko to dinyo di ka pa magurad-urad kumapia sa giyang kaya bulan a Ramadan ipaganisang kanonian si ko mga malaikat yan fa'arullah na pagilay niyo si ko Allah pagariya pagilay na ka si ko Allah kung ang kaun din nagyang ko to apaman na pagilay si ko mga manusia iman to kang gawi taman sa di ka pa sa dagyang kaya bulan a Ramadan nawad na galabag ka mapiya na pakilay na kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala di ka nabsuwa-suwa tagyan ko ito ang mga tao tunay ni kedusa karong si ko Allah narong kaon pakilay na ko ito ang galabag ka mapiya fa inna syaqi man hurima fihi rahmatallah ay tao lugi miya lapis da ukurian sagiyang kaya sagadagyang kaya bulan a Ramadan na sumanga tao akialangan may haram kira nagyang kuto alim wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya,
ayaw to pemagugupaan tano abitiara na wanto na kapakasurubay bagyang kaya bulan Ramadan tano. Yang kaya man tuwa pumamakin nagbalasangan ng Allah subhanahu wa ta'ala salam rakano langon. Ate paman na kaya 30 ang tagu agun na malimentay. Nanakuna mo sawi rakano. Wanto na mapya teknik sagyang kaya bulan Ramadan ko kapsagadian ko mga ginawa niyo. Si Kudan yung panakapamaka musawir na una nakan. Ayam miya kalalaap pagkaugup si ikutaw. Sagyang kaya kasagad agyang kaya bulan Ramadan para may surbay bagay ni. Nambala ka sa barnamij yawmiya. Ayam man na barnamij yawmi na tulad na ka. Tulad na ka. Suratan na ka. Planuin ka, wanto na ipngilabkan na ka, si ikuman nakapita. Paman na, tanurang ka agyan ko ta oras, akapanggilabak ka. Lagi di ano pa ma, na si iku dapat na ka umawa ka tuwa subuna, sembayang ka sa 2 rakaat. O di na paman na penambayang ka sa tahajud. Suratan na ka to, panggilabak na kan, tahajud ako. Umanda na ya paman na kagagawi. Na mapasad, napsumbayang ka sa subo. Lagi ko to kapsumbayang ka sa subo na pagadkar ka. Ay mana na, tinintadaman na ka sa Allah. So mga alay balas, ang mga tasbihat, na napaman naptiro na ka, sagyan ko to, kaya pa kasumbayang ka sa subo. Mapasad doon na matiya ka sa Quran. O pama ko, kumakadang ka sa masjid na nayawang ka, taman sa di mo maagyang ko to kasbang walungan na sumbayang ka sa salatu tasrik na tigo mga ulama upama ko mutiya ka sa Quran na maluka diukot na pumangnikap mas iku Allah di nga di pa ka berang-berang agyang ko to agalabak ka amapya nagyuto tulad ni wanto na panggalabakan niyo sa giyang kaya bulan Ramadan kabatiya sa Quran mga tasbihat o dinad kandua na nagyang ko to paman nakambutya ka sa Quran na ukabaya ka khatam ka na pirip mutian ka 2 pandeng 3 pandeng 4 pandeng 5 pandeng natulad na ka to nagyutod ni paman na susuang ka maumap man suwa ka tuwa luhur na lagi diyan naman butya ka sa Quran si iku unaan yan na kapakay pinamatya ka sa Quran si iku ayaman na nakapusan niya orian o waktu aluhur. Anto na ipaman na penggelabakan na kako kauma waktu asar. Tunay penggelabakan na kako waktu magrib. Naguyang ko to kauma agyang ko to waktu asar. Ayaman na tulad na ka, wanto na penggelabakan na ka para adin na idea ka o din na planong ka sa giyang kaya ka sagada Ramadan. Bida din mga pagarya so ad na kakadaganian penggulaulaan yan, may tutulad yan, so penggalabakan yan, agugyan ko tuwatawa, din yan din, katawan, wanto na penggalabakan, hindi paguna, nagyan ko tuwa, lagi duto, ada mapapasad yan, na barnamij yawmi, na ayabu akitu kaw niyan, na kaypos Ramadan, na ayabu paman, na sagyan ko tuwa, dan yan, tunay ni, pamumulan sa Ramadan, na kabaya yan, na tumat na, makatukaw na may po sa Ramadan na dado bisa miya batiin na Quran. Ay buwa miya pasadya nagyang utas suratu Al-Baqarah na daniyan mapasad sa suratu Al-Imran kauto. Naigida mi tulad ka agyang ko tuwa bernamij ka na nagito ni kasusun. Apya pa na paman na kaya lepasan na kauto na gyang ko tuwa kaya lepasin kaw na banuto pakasugo sa kapakapenaguntaman na kapman kagi ada paman na mapitaon penggelabakan na kaagyan ko to tunay ni barnamij ka. Nagina ni mga pipya. Laboron so paman na mga bangsami mga empleyado. Kaya paman na empleyado ko na bulan na Ramadan. Na sangitan niyo kung mga oras yung yan ko to kabatiya sa Quran, yan ko to kandua, yan ko to kapagadkar, kami ang makalala na ni balas. Wad na kiyala yaman yung mga galabak, sagyan kaya dapat nakapakataling umaw Ramadan, akapagilang sambi iniro nagyang kaya mga pipiagal bakanto na o pamako tarabantay ka na sambihin na kaw nagyang ko tuwa kabatiya sa Quran.
Pamako di gading bekas, nasambi na kau nagyang ko to mga tasbihat. Pakay ito ang kaagyang ko to ading gadi, kay lumamakan si kung mga tao, ada abang kau nagkakuaguna. Mas tumua makasisibay ka. Sisibay ka si kung mga masjid, na panganda ka lang kaagyang ko to, panganingas ikwallah, tawag ang aswallah subhanahu wa ta'ala, yang kaya Ramadan, na ayaman na ini, natatarimaan so pangani. Naguro ka ang aswallah subhanahu wa ta'ala. Na siya pang kaagyang ko to kapamuasa. Nababuaya katigr na katigra ko kawaw, nagusukakan, nagusupaman na kandadaro dupa. Ayaman na at tigran na pemuasa tano, napakapusaan sungari, pakapusaan sumata, napakapusaan so ayaman na niya natangila, nakatawan ibo so kapakatananan. Ayaman na di ka pagilay sa haram, di ka puma makinig sa haram, nagudikap tero sa mga katero, ke antiorya nagyang ko to apuasang ka. Upong ka di panaro sa di mga papya, pisinta na kasifulan, kaya maganta kasifulan, nagyang ko to kaya pusang ka na kanabang naba pararakaw to ka para sa gyang ko to atawa, kaya maganta ka. Dili ka do, so ka pa maganta. Kaya maganta kasifulan na minibugay ka nagyang ko to apuasang ka. Pisisinta na kasifulan na minibugay ka nagyang ko to apuasang ka. Pisudi kasifulan, si fulan na paman na manaya, si fulan na lamiingirong, si fulan na maitam, si fulan na langon din na paman na di mapia katero tero nakakupad ka, nagyang ko to kaya pamuasang ka, nas kanina ipakakuha sa gyang ko to kaya promasing ka. Okay. Na pananggilan tanwanan. Anto na yung mini comment sa manaya. Nanayaw na ka nagyang kaya mga komentiyo. Siguda tanong panakalos sa gyang kaya bitiara tanong. Kate si Ismail bin Abdullah tigyan nakapanaguntaman agububaya ko mga amal alim. Okay. Kapanaguntaman na benar na yung kaya pagariyakan. Si Ismail bin Abdullah. Iya ko na ulan-ulan Ramadan na syahrul juhudi wal istihad. Ulan-ulan na ya kapanaguntaman. Ginan. Na napaman na agububaya ko mga amal ang mga pipian. YouTube suratan niyo upaman na gyud to barnamij yaumi ay gid na paman nakapanguntaman nagububay ako amal ang mga pipya kabatya sa Quran na tulad niyo o ande sa gyang kaya paman na mga wakato anto na oras akam betya ka sa Quran na balasan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ismail bin Abdullah salam rakano langon paman na mga bangsami paman na tunay ini sagyang ka na ng mga darpai. Way. Salam ki Ismail bin Abdullah, mangilay tanong pansapad. Anisa Jamil. Yung mga bangsami na gyang ko to ba kapamagugupa ini na diganop ko mamala musawer ni wag gyang ko to mga galaba kayo si ko kapakasurvive yun sa gyang nga bulan na Ramadan. Kalo-kalo na miya pamangdutan no agyang ko to ang mga padutano. Antag yung miya comment. Salam kay Ruwaida Diamla. Salam rakano. Ay pigisi yan wanto na yung mga tasbih ang mga pipian. Miya kadagadagal. Sa aya uluan yan, aya mal ay balas at tasbih nagyang ko to paganero langon tanong siya mataw. Paganero na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Iya. Lalangon tanong siya mataw. Iya nga subhanallah. Kagi pa man na kaya layaman tanwain na tigdalo ba balas yan na mala. Miyak ka nalay ni balas. Agi nga pa man na subhanallah Aguyang kaya alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, miya nga langon nanan, miya makalala ibalas. Napanab na rin kay paman na pagkatasbih kaun sa pipirapolo. Paman na waya mo itasbih ka na magato sa subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, Allahu alamu, paman na kepasadaganda ko 5 ka minutos, anta ka 10 ka minutos, miya kalala balas sa kakuwang. May tasbih ka nan si ikupaman na
umanagaw isa makabagatos na giyan ko to abalas inaliw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyon to hadith na langon nakadluto ka kuha. Ato na pa ni mga balas sa mga tasbih mga pipya. Kapag kaya kataon nagyang nga mga viewers tano na kapag ginan i-commentyo, uy. Ato na yung mga tasbih mga pipya, kadita na di mamagugupa. Na na-comment ka no sa anto na katawan ni wa tasbih. Lagi diyan pa nagyang ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Paman na subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Agyang kanana paman na subhanallahi walhamdulillah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Natigu Rasulullah kalimatani paman na dua katero kalimatani khafifatani fil lisan makep kudila kami kaganggaan nakap ke ditaw di katero subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim makep kudila habibatani indar rahman napkebebayan wallah ani ni katero ang subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim nagyan ko to katero kana kebayabayan to Allah subhanahu wa ta'ala sakilatani fil mizan na miya panapanad. Dito din ko mapanad timbangan sa alungan na maori. Ayaman na niya na benar kumakap ko dila na ayam mapanad na gyang ko timbangan niya sa alungan na maori. Na namadagalanan gyang ko la hawla wala quwata illa billah. Ay ko astaghfirullah, tasbih panagyang astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Miya kadagdagalanan. Paman na mga tasbihat na ino kapaman na kapakayap kanagtano panansi kung mga ulama tano agyan ko to paman na mga tasbihata mga pipya. Okay, mga tasbihata mga pipya. Mga bangsami na ino si tano katago isa diyan ka iya paman na dito kapag live mas tumo paman na kusar tano sa giyan ko to paman na kapamatiya sa Quran o di na mga tasbih dagiyan ka oras tano sapsulam na kanagyan mga bangsami si Muammar Haji Nadir si Sarip Maruhum Sar salam rakano pangintano si Ikwallah wad na matatago si kung mga ginawa tano aditano kap tunay ni ditano kap sinabutaan na bulungan wa Allah subhanahu wa ta'ala sumatatago si kung mga puso tano pinakamapiya sa gyang kaya bulan Ramadan na malumpiyo gyang kaya mga puso tano wad na direktano di makasila narilaan tano Allah maapan tano siran way ya kapiya gyang kaya bulan Ramadan na uman isa na pipiya ginawa niya si ikopadian. Salam kay Amira Luma Samsudin Aloon Magdara. Salam kay Nay Agusin Nasila Rapmo Haji Abdul Hamid. Salam kay Normalik Makalayo si Maysuna Abu Bakar. Si Notnot Agusi Haji Abdul Ahmed si Farhana Darimbang, si Faisal Galman, si Jam Arinig, salam ki Rufaida Makakwa, si Kim Pautin, si Mas Gumnim, si Isniaya, si Sam Palon, si Almari Amirol, si Almari Amirol. Salam sa gyang panggariya na si Masrod Bakaraman, si Aziz Kutungan, si Ryan Tagal, si Muna Daud, si Asli Rakmat, si Kiwa Kiki, si Abdul Rauf Uto Ahmad, may tap na si Dayanisa Mangundaya Muhammad, salamat kanu sa nariyakan. Si Makmak Mauna, si Sampalon, si Abdul Rauf, si Sahani Akot, si Shahriya Abdul Wahid, si Amina Maruhum, si
si Salahuddin Ryan Mansur, si Guldi Haji Abdul Ghani, si Salahuddin Ryan Mansur, ako si Nihan Fatma Bakaraman, Saifuddin Jalal. Ala kulihal na si Tano Butuman na sudah kanun mabalso yung mga ngaranyo. Ay naino ka pa kaya si Tano si kung mga pidoras. Salam rakano langon ang mga bangsami. Ramadan Mubarak rakatano langon. Kunin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Hanap kasagabatan wa ilmo. Si ko ditan biga pamagusaya sa aging kaya mga kalbihan. Aging kaya bulan na Ramadan. Ay mala na manggil bagatano. Balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal lamapya sa kanulangon ang mga bangsami. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.